Parang di naman sulit yung 300 natin. Wow. So hello guys, welcome back to my channel, and for today's video, mag-unboxing kami. Unboxing kami ng Lazada. So, in-order niya yan sa Lazada, hindi ko alam. Kaya pala ang bait-bait niya sa akin, tinulungan niya baka magbugas last night. Kaya pala, yun pala, meron siyang in-order sa Lazada. Ano nga ba yun? Mystery box. Mystery box. Tatlo yung in-order ko, isa lang dumating eh. Scam akong Lazada. Presyo nyo. Dapat mo. 342. So, mag-unboxing po kami sa Lazada niya, and sa sobrang inis niya kanina, pinagsak niya ito. So, nakalagay ito man din, fragile. So, ibig sabihin, may nababasa dito sa loob. Sabi niya, ang fragile daw is bawal daw makusok itong laman or itong plastic niya. Yun ang sabi niya. So, tingnan natin kung ano nga ba laman nitong, kung anong bagay ang meron sa 342 na Lazada niya. So, tingnan natin. Okay, ikaw mag-unboxing kasi sa ulo naman yan. Let's go. So, dapat titingnan ba? Ginagawa mo! Titingnan ba o dapat ano lang? Yung hindi siya pipilipin. Siyempre, First papakita na, sa kanila kung ano yung laman. First, walang titingin. Pigit pa lang ako. First. Ito na. Ano yun? Hindi ko nga tinitingnan. Sige din, pakita Uy, na din. natanggal siya. Oh, wala. Ano yan? What's this? Uy, ano yan? Fold stand. So, for iPhone, iPad, and any other mobile devices. Pwede na rin. Sa tingin nyo guys, magkano kaya to? Comment down below kung magkano siya. Para itotal natin lahat kung magkano nga ba yung nabili natin. So, tignan ko sa comment section kung magkano yung presyo ng ganito nyo. Wala ba daw? Wala daw titingin. Ano titingin? Tinitignan na. Sorry. Ano titingin? Huwag mo rin tignan. Malit lang sana Walang ito nakuha ko eh. Bakit ito na? Ito. Cover ng cellphone pag umulan. Pwede sa'yo ito. Meron na ako Pwede sa ganyan. Hindi ko ginagamit yan. Pwede sa akin na lang pag pag tayo sa beach. So, comment down below ulit guys kung magkano yung halaga nito. Kung meron kayo. Tingnan natin sa comment section kung magkano yung presyo nito. Then, next. Tingnan. Huwag ba tingnan? Uy. Ba't tinignan mo? Ginagawa mo! Cling. Not. Collect stars, earn rewards. 5-star reviews. Claim your 20 load reward for every 5-star review. Send us a screenshot of your review via chat and receive your free load within 24 hours. Note, selected buyers only. Selected buyers. So, ikaw yung selected buyers. Ito siya, ito. So, tingnan natin kung ano yung ba yan. Ulit titingin nga, diba? So, parang cellphone holder. Tama. Hold your phone effortless. Siguro magagamit ito ni Mama. So, comment down below ulit guys kung magkano yung ganito sa inyo. Dito na to. Earphone. So, okay rin siya guys kasi may original hands-free. Tama. Hands-free. Original hands-free. Samsung microphone. So, magagamit din niya to kasi kailangan niya to sa lalamog niya. So, next. Isa na lang. So, comment nyo din ulit guys
kung magkano yung ganito yung sa inyo. Then next, Ito na ka. medyo malaki yung taas namin guys. Ito ah. Pwede mo walang mong titigil. Ginagawa mo! Ano ko lang. Ito. Ako na. So, for the last, parang di naman sulit yung 300 natin. Wow! Charger! Double socket. Oh. So, dito tayo, parang dito tayo gumawi. So, dito tayo bumawi, guys. Yan. Vivo. So, double socket siya, guys. So, dito tayo bumawi nga. So, kabitan ko na ulit, guys, kung magkano ito yung gamitin nyo. So, I think wala siya sa 300. So, in total, parang wala siya sa 342. Pero, okay na rin siya kasi may na-content tayo ngayon. O, ano sabi mo sa mystery box na order mo? Last na to. Last na to. Ano, order na ba? Hindi na. Last na to. Hindi na? Hindi, pero alam ko mahal to ah. Oo nga. So, tingnan natin kung ano yung na i-comment ng presyo nila sa doon. So, tingnan natin guys kung ano yung presyo nyo sa mga in-unbox niyang items ng Lazada mystery box nila. A few moments later. Anong reaction mo? Wala. Ginagawa mo! Bakit? Malungkot. Malungkot. Cellphone. Ba't ka mga ba nag-order ng Lazada? Cellphone na panood ko sa YouTube. Sino? Si Doggy. Ginagawa mo! So yun na, tapos ang ating first unboxing sa Lazada, and tingnan natin kung may mga next pa tayong video na unboxing sa Lazada or Shopee. So, kung di pa kayo nakasubscribe sa channel nito, please do subscribe and click the bell button para update kayo sa mga next videos natin. So, ano masabi mo? Bye-bye. So i-close mo na. Bago tayo next. Tingnan pakita namin sa akin. Tapos, Ayan siya, guys. Pero kailangan ko din siya, guys. Ano to? Magamit ko din naman siya. ganyan. Ay, Yan. paano? Ay, ganun. Ayun. Ayun. Ya. Ayun siya guys. Sapatong dito. Kunyari itong cellphone. Hindi naman na kailangan yun. Para kang taman. Ayun. Next. Ay, huwag mo ko yung binibisit. Oh, next na. Oh, next. Ito naman. Wala na ako ng gamit.